Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Love Radio. Love lang. Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala. Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Simula nang ma-diagnose ako ng sakit sa puso, nag-effort na akong mag-ehersisyo. Kapag weekdays, nagja-jogging ako, at paglinggo naman, long ride mountain biking ang trip ko. Pero nitong nakaraang araw, mas mahigit pa sa ehersisyo ang naranasan ko nang makilala ko ang 3 batang basurero na nagpabago ng buhay ko. Linggo ng umaga noon at paakyat ako ng Busay, Cebu gamit ang aking bisikleta. Paglagpas ko ng Marco Polo Plaza, huminto muna ako sa isang karinderya para bumili ng saging. Habang kumakain ay napansin ko sa kabilang kalsada sa may basurahan ang isang batang babae na nasa 7 taong gulang at isang binatilyo na marahil ay 12 anyos na. Nangangalkal sila ng basura. Mabilis kong inilayo ang mga mata ko sa kanila dahil sa totoo lang, buwisit ako sa mga nagbabasura. Noon kasi habang nanonood ako sa TV ng laban ni Mike Tyson, bigla na lang lumabo ang reception ng TV ko. Lumabas ako ng bahay para tingnan ang antena. Paglabas ko, inabutan ko ang 2 batang nagbabasura na itinatakbo na ang antena ng TV ko. Kaya simula noon, sa halip na awa, ay galit na ang nararamdaman ko sa mga gaya nila. Ang tingin ko kasi sa kanila ay wala silang pinag-iba sa mga magnanakaw. Kunwari naghahanap ng mga bote na basyo, pero ang target pala nila mga palanggana, kaldero at mga sinampay nyo. Paalis na dapat ako ng karinderya nang marinig kong nagsalita ang batang babae. Kuya, kunin mo si Dodong kasi tumitingin siya sa mga kumakain doon. Kausap niya ang binatilyo. Agad namang sinundo ng binatilyo ang isa pang batang lalaki na halos kasing liit lang ng anak ko. Malapit sa pinapwestuhan ko ang bata na nakatingin sa akin habang ako ay kumakain. Maputla ang mga labi nito. Halata sa mukha na hindi pa nga siya kumakain. Bit-bit ng paslit ang isang malaking garbage bag na puno ng plastic na bote. Pagkasundo sa bata ay maingat nang tumawid ang magkuya. Sama-sama na silang 3 na nangangalkal ng basura. Maya-maya ay biglang nagkwento ang tindera sa karinderya. Kawawa naman yung mga batang yan. Dati may trabaho mga magulang yan. Pero namatay ang nanay nila sa atake sa puso. Yung tatay naman nasa ospital ngayon dahil sa stroke. Nang marinig ko ang kwento tungkol sa mga bata ay parang bigla akong nakonsensya. Dali-dali akong bumili ng tinapay halagang 20 pesos. Bit-bit ang tinapay, maingat akong tumawid patungo sa mga bata. "One, etong tinapay kumain kayo ng mga kapatid mo," ang sabi ko. "Naku manong, wag na po, maraming salamat na lang. Bibili lang po kami ng makakain mamaya pag nabenta na namin tong mga kalakal namin," sagot ng batang babae. Napansin kong kumukulimlim na ang langit. "Naku ne, mukhang uulan pa yata. Tanggapin mo na to at magpahinga muna kayo. Sige ka, pag nagkasakit kayo, wala mag-aalaga sa tatay niyo." Nang marinig ng bata ang tungkol sa tatay niya, ay dahan-dahan na niyang inabot ang inaalok kong tinapay. Sa harap ko ay kinain niya ang tinapay.
Nagtaka ako dahil hindi nakisalo sa kanya ang kanyang kuya. Ne, ayaw ba ng kuya mo ng tinapay? Bakit hindi siya kumakain? Tanong ko sa bata. Kami lang po kasi ni Bunso ang nakaschedule kumain ng agahan kapag Sabado at Linggo. Ang kuya ko po, mamaya pang hapunan pwedeng kumain. Ang bilin kasi ni tatay, mula Lunes hanggang Biyernes, si kuya dapat ang mag-agahan dahil nag-aaral siya sa umaga. Bumabawi na lang kami ni Bunso ng kain sa hapunan. Nasanay na po kami sa ganong sistema. Alam niyo po, matalino po yung kuya namin. First honor nga po siya sa klase eh. At pangako niya sa amin, pag nakatapos siya ng pag-aaral, magtatrabaho na siya at titigil na kami sa pagbabasura. Nang marinig ko ang paliwanag ng batang babae, ay hindi ko napigilan ang maluha. Tumalikod muna ako para kunwari kukunin ang bisikleta kong naiwan sa karinderya. Nang makuha ko ang bisikleta ay binalikan ko na ang magkakapatid. Dumukot ako ng 100 piso. Pang-ambag ko sana yon sa bowling tournament namin sa office. Pero sa tingin ko ay mas kailangan ng mga bata ang pera. Nung una ayaw pang tanggapin ng batang babae ang pera pero nagpumilit talaga ako sa kanya. Manong, salamat po dito ha. Mabibilhan na po namin ng gamot ng tatay ko. Pasasalamat ng batang babae. Bago ako nagpaalam ay lumapit ako sa pinakabunso. Nginitian ko ito at marahang hinimas ang ulo. Magpapakabait ka, Utoy, ha? Ang sabi ko sa kanya. Ngumiti rin ang bata na halatang nagniningning ang mata. Napansin ko na nahihiya siya at itinuon na lang ang mga mata sa madungis na laruang hawak-hawak niya. Nung araw na yon, nalagasan ako ng 100. Pero mas higit pa doon ang natanggap kong aral at kayamanan. Binasag ng magkakapatid na ito ang panghusga ko sa mga gaya nila. Noon ay iniinda ko ang sakit ko sa puso. Pero nang malaman kong may mas mapait pa pala ang buhay kesa sa akin, natuto na lang akong lumaban at magpasalamat sa mga biyayang meron ako. Marahil ay maliit lamang ang magagawa ng 100 ko sa buhay ng magkakapatid na ito. Pero naniniwala akong gagabayan sila ng Diyos saan man sila dalhin ng kanilang mga paa. Mapalad akong matagpuan ang 3 pusong ginintuan sa gitna ng basurahan. Anonymous po yung writer nito. Ngunit salamat po sa ating tambalanistang si JP na nag-compile at nagpadala ng kwentong ito. Ang sarap isipin no, na kung ang lahat ng mga tao sa mundo ganyan ang intensyon na yung makatulong ka sa mga nangangailangan. 'Di ba? Parang ang sarap lang isipin na gano'n ang mangyayari. Kaya lang hindi lahat ng tao ganyan ang thinking eh. Na tumulong, 'di ba? Kung mapapansin natin talagang sa panahon ngayon talagang people are full of hate. Oo nga eh. Wala, ako para sa akin, partner, nag-stick talaga sa akin yung sinabi ng isa kong kakilalang pare na kasi 'di ba parang sinasabi natin wag na lang tumulong kasi baka sindikato, wag mong tulong, you should you should teach them how to fish. Don't give them fish, teach them how to fish. Yes. Ganyan, yung mga ganong klaseng mga eksena, may mga ganong kasi kapag ka tinulungan mo yan, parang kinikonsinti mo na lagi silang maging pulube o kinukonsinti mo, ganyan. Doon na lang sila masanay, hingin ng hingi. Correct, di ba? Pero hindi ko makakalimutan yung sinabi ng kakilala kong paring yun na
ang importante at that very moment at matulungan mo sila. Kung saan man nila dalhin yung 20 pesos mo, 30, 40 o yung tinapay na yan o kung sa sindikato man, hindi mo nakasalanan yun. Ang Correct. importante is in your heart, true to your heart na gusto mong tumulong and at that very point, gusto mong mag-share. Correct. Yun yung doon, yun yung masarap doon, yung tumulong ka ng walang kondisyon. Tama. Hindi mo sasabihin na tutulungan ko na sana, kaya lang Oo sindikato yan eh. Naiinis ako dyan eh. O kaya sasabihin mo, Oo. nakita ko yung nanay nasa kabilang kalsada, nagyoyosi, di ba? Na-experience natin yan, which is nakakainis din nga naman. Nakakainis din naman talaga. Pero come to think of it, ang dami mong inisip, 20 pesos lang naman yung pinaglalaban ng utak mo eh. Di ba na pwede mong pambili ng 5 piso na pala candy ngayon? Grabe naman. Oo Saan nga. yan? Ewan ko. Anong klaseng candy? Iba naman yan. O, na ganun 3 din. piso ba? Yung Stork magkano? 3 Ako, piso pero- ba? Ako kasi nanghihingi lang Ako ako eh. din eh. Hindi kasi nung minsan may ano ba yung Oo, bumili ko ng grabe candy naman, tapos 5 piso. Ang yung baka bumalik- 5 piso, baka yung bundle na hindi siya. eh. Isang piraso, 5 Hindi- piso? Oh, kasi 20 pesos. Baka nadaya ako, pambihira. Babalik ako doon. Teka lang, babalikan ko yun. Nasindikato ka doon. Nasindikato ako doon. Hindi, ibig ko sabihin parang yung 20 pesos mo, kunyari, ilang candy lang din naman yan. Kung nagyoyosi ka, ilang pirasong yosi yan. O kaya, di ba Correct. hindi yan, Minsan umorder ka ng rice, hindi mo naman uubusin. correct, di ba? 40 pesos yun. Tama. Tapos yung pinagdebatihan mo pa ng bonggang-bongga sa pag-iisip mo, yung 20 na yun, pwede talagang whether or not sindikato or yung nanay niya ay nandun lang sa kabilang kanto nagyoyosi, di ba? Nakatulong ka. Para sa akin, ganun pa din yun eh. Kasi I mean, small scale, kung kaya mo ng big scale, large scale na pagtulong katulad ng gumawa ka ng foundation, mag-organize ka ng NGO, di bakit naman hindi? Pero kung Correct. yung mga in your own little way, yung mga maliliit na tulong, bakit mo pa ipagkakait? Huwag mo na pagdebatihan sa utak mo. Lalong-lalo na katulad nito, pang sa bowling tournament. Hindi ka naman nakakascore dyan eh. Puro kanal. Formado ka sa bowling tournament. Correct, kanal naman yun. Diba? May kakilala nga ako, pa-hashtag pa pag nakita mo yung tweet niya. Oo. Ball is life. Yeah, Oo, di di ba? ba? Pag Tapos- basketball player, lagi naman bangko, Oo, di ba? tingnan Lagi mo lang yan. nasa upuan, hindi Oo. nga makalaro. Tingnan mo yan. So, ito. Ball is life ka pa dyan. Correct. O ito, pa-bowling tournament niya, contribution niya dapat doon, 'di ba? Hindi niya na lang binigay niya lang. At ang sarap, alam niyo po, kapag kayo po ay tumutulong, ang reward nito yung sarap ng pakiramdam na nakatulong Yun, ka. yun talaga. Priceless yun mga Priceless kaibigan. yun. Kasi yung your gesture, 'di ba? Yung magandang intensyon ng pagtulong. Yung ganun, simple gesture of mga ganyan. Hindi ko na maituloy yung English ko kasi. 'Di ba, could actually change someone's day, someone's perspective, and pwede ring mabago talaga yung buhay niya dahil ano ba yan, ang ganda, may mabait palang tao na kagaya niya, di ba? So baga posibleng mabago yung perspective niya and makakatulong ito para sa kanya. Di ba? Correct. Mga ganon. Ang pinakasimple mo siguro ang gawin dyan, be Jesus to others. Naks. Kung ikaw si Jesus, ano bang gagawin niya sa pagkakataong ito? Truth. So, kumbaga, be blessings to others. Yes, at yun ang ginawa mo. And continue to do that, Kabisyo, kasi masarap yan sa pakiramdam. At ang balik din ng grasya sa'yo, bongga. Malay mo, hindi ka na magkanal sa susunod na bowling tournament. Yun yung good karma mo, highest scorer Oo, ka. ako naniniwala ako doon talagang may magandang balik lahat ng ginagawa natin sa ibang tao. Kaya kung ikaw ngayon, Kabisyo, meron ka namang mga bagay na hindi mo na pa napapakinabangan sa bahay ninyo, itong darating na Christmas season, di ba? Pwede ka mag-organize ng reach out, Correct. outreach program, di ba? Malaking bagay yan para sa ibang taong nangangailangan. Saka yung isa pang hugot na mahiwagang Burnay is that minsan let us not sweat the small stuff. Alam mo, ibig sabihin, minsan problemado tayo sa mga maliliit na bagay. Ang hindi natin alam, mas matitindi yung pinagdadaanan ng iba pero kinakaya nila. 'Di ba? Tulad ng ito, Yung pimple mo. yung pimple ko na Ay, hindi parang pala pimple yan. pyogenic granuloma. Taray. Parang sago. Oo. Papunta na sa sago parang may talaga. pearl, gano'n. Alam mo, kakakain ko to ng kakatira ko to ng extra pearl ng winter melon milk tea. Ayan tuloy na imbibe na ng... Nasinghot, dumikit. Mukha nga siyang pearl. Diba, halimbawa, yung mga maliliit na bagay katulad ng pimple mo, yung
pimple mo na lumaki, naging ganito, 'di ba? O kaya yung kawalan mo ng load, ikinainit ng ulo mo yung kinat ka sa traffic. Yung mga ganun ba? Yung mga maliliit na bagay na pinoproblema mo pa. Samantalang may ibang mga tao, tingnan mo to, yung tatlong magkakapatid, isipin mo may schedule yung kain. Samantalang ikaw anytime makakabili ka. Makapagtapon ka pa nga ng pagkain minsan Actually, 'di ba? Totoo 'yan. Yung mga bagay na tinatapon na natin para sa iba, ano yan, 'di ba? Talagang mapapakinabangan nila ng gusto. Yung chicken na hindi natin napakinabang, isang kagat lang tinapon na natin, para sa iba fiesta yan, 'di ba? Yun yung mga itinuturo sa atin kabisyo, na may mga bagay na maliliit na hindi na dapat natin problemahin kasi may mga ibang tao mas malalaki yung pinoproblema pero kinakaya, 'di ba? So kaya mo din yan, lalong-lalo na yung mga maliliit na bagay na yun. And of course, yung food wastage, yung pag-waste ng ng pagkain. Naku, napaka-ano talaga niyan. Guilty tayo dyan, di ba? Ang dami talagang pwedeng makakain, tapos ikaw nagtatapon lang. Sinabi mo, partner, na yung problema ngayon yung mga farmers. Totoo kasi talaga na kasi dahil, di ba, yung urbanidad, yung mga farms na, yung mga lupain na dapat tanima, nagiging nagiging subdivision o kaya nagiging SM. Particular. O industrial. Di ba? Hindi. Oo, industrial. Na-develop, di ba? Nagkaroon ng kalye na asfalto. Actually, which is a good thing din naman. Kasi di ba, pag may natatayong bagong mall, di ba, syempre nagkakatrabaho din yung mga nandoon, di ba? Maraming trabaho. Hindi, pero ang problema kasi dyan, una, yung mga maliliit na business na mamatay. Di ba? Tapos yun nga, yung mga lupain. Correct. Hindi ka naman pwede magtanim sa walang tutubong kamote dyan. Di ba? Isipin mo yun, nag-import na tayo ng rice. Samantalang dati, kaya naman natin mag-produce. Tayo nag-i-export pa. Ngayon na-export na lang natin mangga tsaka pinya. Ini-export natin tao. Diba? Yun na lang din. Doon na kayo magtrabaho sa ibang bansa kasi malaking mas malaki ang kita. Ang lungkot, di ba? Tapos yung ibang sa mga kababayan natin, doon na nagsasaka sa ibang bansa. Tingnan mo diba, yan. yung mga strawberry picker, mga na yan. Correct. Kasi dito nga, tinayuan na ng industrial. Industrial mga housing development project, ganyan. Yung mga ganon. Di ba? Totoo yan. Sa Cavite nila dati, pag dumadaan ka dyan, di ba? Palayan yung madadaanan mo. Puro gate na subdivision. Subdivision. Tsaka mga nagtayo ang mga establishments. Sa akin nga, paglipat ko doon, tuwan-tuwa ako, likod ng bahay ko, palayan. Di ba? Sarap pa. Ang sarap ng hangin. Ngayon ba? Hindi na? Ilang buwan lang. Murang alikabok na kasi binubuldoser lang. Kahapon nga dumaan ako ng Pulilan, Bulacan. Tinatandaan ko, sabi ko, ang palatandaan ko dito pag dumadaan ako dito, yung monumento ng kalabaw na lumuluhod. Hinahanap ko siya, hindi ko siya masyado napansin. Kasi Yung pala kasi ang dami ng mga establishmento. Pero nandun pa siya, wala nandun pa rin na. siya. Kumbaga dati, malayo ka palang kita mo na kaagad siya. Kasi palayan. Palayan. Ngayon, puro establishment yung makikita mo. Tapos, nung malapit na ako, saka ako lang siya nakita. Ay, nandito ba pala yung luhod na yung kalabaw na lumuluhod? Yun problemado long time ago, palayan talaga. Tapos mga puno. Tapos nagsasayang ka pa, hindi na nga tayo makapag-export ng sarili nating bigas. Correct. Diba? So wag ka din, yun din yung sinasabi ng Mahiwagang Burnay, wag ka rin magsayang. Isa pa siguro sa nakikita ko doon na hugot sa Mahiwagang Burnay na kung ano mang nakikita natin, wag nating husgahan kasi hindi natin alam yung backstory. Kwento, correct. Hindi lahat ng batang nagbabasura ay nagnanakaw na antena ng TV mo. Kapag nanonood ka ng Mike Tyson. Ang luma nung Mike Tyson. Yung ba yung kinagat yung tenga dati? Ay, yun ba yun? Yung nangagat ng tenga. nangangagat ng tenga. Ang luma na nung batang-bata pa kami noon. Diba? So hanggang ngayon, dala-dala mo yung impression na yun na lahat na nagbabasura, posibleng magnakaw na antena ng TV kahit hindi na uso yung antena. Don't generalize, diba? Hindi po lahat ng may tato ay masama ang ugali. Hindi lahat ng construction worker, minsan iniisip mo, may, diba, may masamang
masamang gagawin, Oo, di hindi ba? lahat ng nangangalakal ay nagnanakaw. Corrected Di ba? by- Iba talaga nangangalakal sila kasi Oo. yun doon sila kumikita. Tama, o di ba? So and also be thankful for your blessings. Kung meron kang kung kakain ka ng nasa tama sa oras, blessing 'yan. Hindi man kasing sarap nung sa iba pero blessing pa din kasi tingnan mo tong tatlong magkakapatid na to. Yun na lang isipin mo, no? Isipin mo yun may schedule. Parang Monday to- palitan sila kung Oo. alternate kung sino kakain muna. Oo, isipin Diba? mo yun. Samantalang ikaw readily available lang yung food Matinding sa'yo. Tapos sinasaya mo ma. Tapos magreklamo ka pa. Oh. Reklamo ka. Diba? Let's be grateful mga kaibigan sa mga blessings na meron tayo ngayon. Tama. Isang malaking check ng pink na ballpen. Maraming salamat kay JP na kung saan mo man nakuha yung kwentong yan. If it's a true story, it's a heartfelt story and we are very happy to share it today. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ding gustong i-share sa amin na kwento, nako, ito sabi nga namin, pa-October na. Pwede na tayong mag-horror story. Yay! Send mo sa amin yan sa mahiwagangburnaystory@gmail.com. Pasensya na po, ulitin po namin ha. Ito po ang binabasa po namin o finifilter namin mga stories ay we only base it on our email. Yes. So kapag kami nag-PM po sa aming mga accounts, hindi po. Kasi anyways, doon lang po sa email. Again, mahiwagangburnaystory@gmail.com. Batiin ko lang partner nakatutok sa atin ng mga taga Greenery Bulacan. Hello, good morning! Kay Mrs. Evelyn Salvador, kay Miss Josie Cristobal at ang kanilang staff na sina Teresita D, Daisy Cruz, Mary Joy Castro, Bridget Cruz, Marites Api, Daniel Silva, and Marjorie Javier. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you sa pagtutok mga kabisyo. Happy watching kay Duan May Calpito Potts of Utah, USA, and Daisy Calpito Navarro of West Rembo, Makati City. Good morning po sa inyong lahat. Maraming salamat sa pag-antabay. Enjoy the rest of your Lunes. Enjoy the rest of your week. Life is short mga kabisyo ha, kaya smile ka lang and enjoy it. Okidoki, muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio Henry Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon! Ang programang Walang Problema. Hey